Kinondena ng mga otoridad sa Bolivia ang aksyon ng armed protesters sa lugar. 10 araw nang hinaharangan ng mga demonstrador ang mga kalsada kung kaya hindi makadaan ang mahahalagang medical supplies na kailangan ng mga ospital para sa COVID-19 response. Ayon kay Deputy Minister of Internal Affairs Javier Isa, ang mga taga-suporta ni exiled former President Evo Morales ay nag-set up ng 142 roadblocks sa 9 na Bolivian departments. Ang mga demonstrador na karamihan ay mga indigenous people at mga magsasaka ay nagagalit dahil ang eleksyon ay naantala na sa ikalawang pagkakataon. Nosotros de la Central Regional de Palca nos encontramos aquí en el puente de Huayllani y bloqueando justamente desde el anterior lunes y pidiendo elecciones. Hasta el día lunes hemos hecho espera y luego no nos da nada de resultado. Nosotros pedimos las denuncias de la presidenta Áñez. Primeramente pedíamos elecciones. Como no se hizo caso, ahora queremos la denuncia. Ya estamos casi, como hoy día somos 10 a 11 días, ya estamos perjudicados aquí nosotros la gente y no nos atiende el pueblo, no nos escucha las autoridades. Gigisahin ng prosekusyon ang mga Lebanese minister kaugnay sa nangyaring pagsabog sa Beirut. Ayon sa judicial official, kukwestiyonin nila ang mga Lebanese minister kaugnay sa mapaminsalang massive chemical blast na nangyari sa Beirut Port Warehouse. Ang official death toll sa pagsabog ay umabot na sa 171, habang nasa 6,500 ang nasugatan. Nasa 300,000 naman ang nawalan ng tirahan. Sabi pa ng judicial official, kabilang din sa mga tatanungin kaugnay sa nangyaring disaster ay ang mga dati ng Lebanese ministers. 3 katao ang nasawi ng madiskaril ang isang pampasaherong tren sa Northeast Scotland. Ang aksidente ay kasunod ng magdamag na malakas na mga pag-ulan na nagdulot ng pagbaha sa ilang bahagi ng rehiyon. Ayon sa mga pulis, nangyari ang aksidente malapit sa bayan ng Stonehaven na nasa 25 kilometers timog ng South Aberdeen. Pinaniniwalaang ang driver ng tren ang isa sa nasawi sa aksidente, habang 6 na iba pa ang nasugatan at isinugod sa ospital. Sabi pa ng mga opisyal, nangyari ang aksidente sa lugar kung saan mahirap ma-access ang emergency services. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Ein sonniger Tag heute hier in Berlin vor dem Bundestag. Ich bin Irene Juliet Arzadon und möchte diese Gelegenheit nutzen, um ein paar Worte mit euch zu teilen. An alle Menschen da draußen. In dieser Zeit lasst uns nicht vergessen, den Menschen zu danken, die ihr Leben für uns opfern. Sei es die Menschen, die im Krankenhaus arbeiten, in den Altenheimen sowie in den Arztpraxen, aber auch an die Menschen, die im Lebensmittelhandel sich befinden. Die Kassierer. Manchmal reicht es aus, um ihnen ein freundliches Lächeln zu geben. Denn die Menschen, die heute am Arbeiten sind, weil sie nicht so wie einige von uns zu Hause bleiben können, die sollten wir wertschätzen. Ihnen sollten wir unseren Dank ausrichten. Darum lasst uns noch mehr zusammenhalten, sie wertschätzen. The search for the best continues. Tagisan ng Galing Part 2 is now accepting audition entries. Kung ikaw ay 21 to 59 years old at may angking galing sa pagkanta, mapa-solo, duet, trio o banda man, magpadala na ng audition entry. Narito ang mga guidelines. Para makapagpasa ng entry sa singing category, contact Nikki sa 0977-651-9504. Ito na ang pagkakataon mo para maging tagisan ng galing grand winner at manalo ng 2 million pesos. Para sa karagdagang impormasyon, i-like ang Tagisan ng Galing Facebook page. Kaya sali na! Umakyat
na sa 17 ang bagong kaso ng COVID-19 sa Auckland, New Zealand. Ayon kay National Health Chief Ashley Bloomfield, mayroong 13 bagong kaso ng COVID-19 infections na lahat ay nakaugnay sa 4 na miyembro ng pamilya sa Auckland na nagpositibo sa sakit. Kabilang anya sa bagong kaso ay estudyante sa isa sa pinakamalaking paaralan sa New Zealand. Sabi naman ni Prime Minister Jacinda Ardern, inaasahan nila na makapagtatala pa sila ng maraming kaso ng COVID-19 na may kaugnayan sa bagong cluster. Tumutulong na ang mga pulis sa pagpapatupad ng 3-day lockdown sa Auckland, habang hinahanap na ng mga team ng health workers ang origin ng bagong cluster at pinaigting ang testing sa lungsod. We all learnt from our first experience with COVID, once you identify a cluster, it grows before it slows. We should expect that to be the case here. There are now 15 special purpose COVID clinics, and I do want to again re-emphasise what Dr. Bloomfield has said. We have seen congestion at those clinics, and I acknowledge people are trying to do the right thing but are getting frustrated by the waits. You can go to your local GP. We do ask if you're symptomatic to call ahead so they can prepare for you, but you can be tested there for free as well. Let me be clear here, there is no blame or shame in having COVID-19. The virus is the problem, not people who have contracted it. They did not ask to catch it, and in the same way you never ask to get a cold or flu in the winter. The virus is the problem, people are the solution. Moving now to the community. There are 13 new confirmed cases of COVID-19 to report in the community. They are all in Auckland, and they are all linked to the 4 people who we reported as confirmed cases yesterday and the day before. We will put the details of these cases up on our website, as we have in the past. That means we now have a total of 14 new confirmed cases to report today, the 13 in the community associated with the other community cases already, and the 1 new one from managed isolation. And that brings our total number of active cases in New Zealand to 36. 17 of these are linked to the recent or the new outbreak. Sa iba pang balita, inanunsyo ng Israel na ititigil nito ang pag-import ng langis sa Gaza Strip. Ang anunsyo ng Defense Ministry ay nangyari ilang oras matapos na atakihin ng Israeli jets at tangke ang mga target na affiliated sa Hamas. Wala namang napaulat na casualties. Una rito nakita sa panibagong karahasan ang paglalagay ng bomba sa mga lobo at palutang-lutang sa Israel. Minsan ay ginagamit din ang mga saranggola sa makeshift attacks. Bilang tugon, isinara na ng Israel ang goods crossing nito sa Gaza at pinutol ang permitted coastal fishing zone sa teritoryo. Ayon sa Defense Ministry, ang fuel sanction ay kasunod ng nagpapatuloy na paglulunsad ng incendiary balloons mula sa Gaza Strip patungo sa teritoryo ng Israel. Sa ulat ng Israeli Fire Services, nasa 60 sunog ang sumiklab dahil sa balloon attack nitong Martes at 24 nitong Miyerkules. Ang Hamas at Israel ay naglaban na ng 3 gyera mula 2008. Ininspeksyon ng Malaysian coroner ang isang resort at kalapit na gubat bago ang nakatakdang inquest sa pagpaslang sa Franco-Irish teenager doon noong nakaraang taon. Kasama rin sa nag-inspeksyon sa resort at sa lugar kung saan natagpuan ang bangkay ng biktima sa bayan ng Seremban, Negeri, Sembilan State, ang mga prosecutor at mga abogado ng pamilya nito. May kasama naman silang police escort. Ang biktimang si Noira Coirin, 15 taong gulang, ay nawala mula sa Dusun Resort. Pagkatapos ay natagpuan ng bangkay nito sa masukal na gubat na di kalayuan sa lugar kung saan kasama niya ang kanyang pamilya para sa isang holiday. Ayon sa mga magulang ng biktima, naniniwala silang nagkaroon ng criminal element sa pagpatay sa kanilang anak. May learning difficulties nila ang kanilang anak at hindi ito basta-basta aalis ng mag-isa. Pero iginiit ng Malaysian police na walang senyales na nagkaroon ng foul play. Sa autopsy, lumabas na posibleng nakaranas ng labis na pagkagutom at namatay dahil sa internal bleeding ang biktima matapos ang pananatili ng higit 1 linggo sa gubat. Tinukoy pa ng mga otoridad ang kaso bilang requiring no further action.
pero isinusulong pa rin ng kanyang pamilya na magkaroon ng inquest. Itinakda naman ng Malaysian coroner ang inquest sa August 24 hanggang September 4. Coroner melawat tempat kejadian untuk melihat secara initial secara itu untuk preparation untuk persediaan inquest yang akan dijalankan minggu depan. Tempat mayat ditemui dan juga sekitarnya untuk Puan Coroner mendapat initial gambaran sebelum diadakan inquest. Nagdulot ng matinding pagbaha ang malalakas na pag-ulan na nararanasan sa Jonglei State sa South Sudan. Pinalikas naman ng mga otoridad ang mga residente sa bayan ng Bor dahil sa mataas na tubig baha. Ang nasabing bayan ay may 150,000 residente. Sinabi ng Secretary General ng Jonglei State na pinakilos na rin nila ang mga kabataan para tumulong sa pagtatayo ng temporary dams. Bo Town is a home of 150,000 people in Bo Town. This is the population here. As you can see, there's no dry location here. The entire town or most estates of the Bo Town, they are pretty much underwater. What we have been doing as a government of the state, we have been mobilizing youth in the state here in Bo Town to help almost 500 houses in Bo Town. They are completely destroyed. And most of the properties that include people, food, and even the animals, they are also at risk as well. So this is a real challenge. Halos naalis na ang lahat ng natitirang langis mula sa nasirang Japanese ship na nasa karagatang sakop ng Mauritius. Nasa 1,000 tonelada ng langis ang tumagas sa Mauritius mula sa nasabing barko. Sabi ni Prime Minister Pravind Jugnauth, halos lahat na ng langis mula sa tangke ng barko ay naalis na. Pero may ilan pa anyang latak sa bahagi ng barko. Nangangamba ang mga tourist operators na ang nangyaring oil spill ay makapagdulot ng labis na pinsala sa mga negosyo roon na ngayon ay apektado ng pandemya. Anila maaaring maraming trabaho ang mawala kung maapektuhan ng oil spill ang mga karagatan. Ang MV Wakashikul ay sumadsad sa coral reef sa Mauritius noong July 25. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. The search for the best continues. Tagi sa Nagaling Part 2 is now accepting audition entries. Kung ikaw ay 21 to 59 years old at may angking galing sa pagsayaw, mapasolo, duo o grupo man, magpadala na ng audition entry. Narito ang mga guidelines. Para makapagpasa ng entry sa dancing category, contact Shing at 0995-880-8004. Ito na ang pagkakataon mo para maging tagisan ng galing grand winner at manalo ng 2 million pesos. Para sa karagdagang impormasyon, i-like ang Tagisan ng Galing Facebook page. Kaya sali na!
Muling nakabawi ang Tokyo shares sa pagtatapos ng trading kahapon. Ito ang pinakamataas na naitala ng Japan sa nakalipas na 6 na buwan matapos makabawi ang mga major markets dahil sa positibong forecast ng mga traders na makakabawi na ang ekonomiya. Ang benchmark Nikkei 225 index ay umangat ng 405.65 points o 1.78%. Ito ang pinakamataas na naitala mula sa huling record noong February 21. Ang broader topics index ay umangat naman ng 18.62 points o 1.16%. Kabilang pa sa mga major gainers ay ang Sony na nakapagtala ng 2.81% increase sa shares. Ang SoftBank Group naman ay nakapagtala ng 3.73%. Ang Uniqlo operator ay nakapagtala naman ng 2.05% na pagtaas ng shares. Bumagsak naman ng 2.92% ang Nippon Steel habang ang airline ANA Holdings ay bumagsak naman ng 1.5%. Hindi muna ipatutupad ng Washington ang bantang magpataw ng mas mataas na tariffs sa $7.5 billion na halaga ng EU goods kaugnay ng hidwaan sa subsidies sa European aircraft maker Airbus. Noong nakaraang taon ay pinayagan ng World Trade Organization authorized ang US na magpataw ng tariffs ng hanggang 100% sa $7.5 billion na European goods. Nagpatupad na rin noon na ang Washington ng 25% taxes sa ilang EU products kabilang na ang alak, cheese at olives. 10% naman ang ipinatupad na dagdag na tariff sa Airbus planes na itinaas pa sa 15% noong Marso. Noong nakaraang buwan ay ipinahayag ng European Union na nakatugon na sila sa WTO rulings at hiniling na alisin na ang ipinatutupad na karagdagang tariffs. Matapos ang ilang insidente ng internet hacking sa kanilang platform, inilunsad na ng Twitter ang bagong application programming interface software. Ang nasabing platform ay para sa broad access para sa public Twitter data na ginagamit ng kanilang user para i-share sa platform. Makailang ulit na naunsyami ang update ng Twitter bunsod ng pagkakahack ng mga high-profile account. Papayagan na ng NBA ang kanilang manlalaro na mag-imbita ng ilang guests sa una at ikalawang round ng kanilang restart playoffs sa Orlando. Sa inilabas na memo ng NBA ay pawang mga pamilya at malalapit na kaibigan lamang ang pahihintulutang papasukin sa NBA bubble. Bawat koponan na ay bibigyan ng 17 guest rooms habang nasa 4 ang maximum number of guests na maaaring tanggapin ng kada player. Magde-deploy din ang NBA ng quarantine coordinator upang masiguro na nasusunod ng guest ang ipinatutupad nilang health protocols. Sa August 24 ay sisimulan na ng NBA ang pagtanggap sa mga bisita na kinakailangang sumailalim muna sa 7-day quarantine period. Hindi man napuno ng bisita ang isang zoo sa Colombia dahil sa pandemya ay dumami naman ang kanilang bagong alaga matapos isilang ang iba't ibang exotic animals. Ilan sa itinaguriang quarantine babies ng Colombian Zoo ay ostrich, buffalo at white-tailed deer. Pero ang higit na bumida sa mga ito ay ang pagsilang sa 2 tiny meerkats na siyang unang pares ng naturang hayop na isinilang sa kanilang zoo. Ang mga meerkats ay isang African mammal na lumalaki lamang ng hanggang 35 centimeters. Naging tampok ang lahi nito sa pelikulang Lion King na sumikat noong 1994 sa karakter ni Timon. Ayon sa mga eksperto, nakatulong sa reproductive activity ng mga hayop ang ipinatupad na quarantine dahil sa panahong ito ay naging kalmado sila at nabawasan ng stress sa pakikisalamuha sa mga bisita. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times. Susunod na ang mga programa ng Net25 Kids.